Yeah. Hi there, guys! Hindi ako marunong mag-intro. Hi there, guys! It's me, JC, and welcome back to my YouTube channel. So, kung ngayon ka pa lang dito sa YouTube channel ko, please subscribe and turn on the notification bell button para updated ka palagi. For today's video, kakauwi ko lang po. Galing ako ng dentist. Ayan na. And tada! Tapos, on the way home, I got something. Aray! Ow! Sorry. I got something with me. Ayan, so papakita ko sa inyo. And yun yung purpose na tong vlog na to. This is not about me. This is not about anything else but about this one. Ayan, so imagine nyo itong ganito kalaki. Ganyang kataas. Binitbit ko po ito pa uwi. So ayan, lagay natin siya dito para mapakita ko sa inyo kung gaano siya kalaki talaga. Patong natin siya sa bed. Ow! Wait lang, papatong ko na lang kayo dito. As usual, meron na naman pong mga manok. Yan. Yeah. So, this one is the doju bony shelf. Yan. So, bony shelf yung tawag sa kanya. Ganito siya. Ganito siya. Yan. Ganito siya. Tapos, gagawin natin is i-assemble natin siya. So, this video is going to be a do-it-your-own video. So, first time kong mag-assemble ng ganito na ako lang. Be careful lang guys when using cutter, knife, or kung ano bang sharp na gagamitin nyo. Hindi nyo ko nakikita, ganyan na lang. So, open na natin siya. And guys, so unti-unti nang nabubuo yung room renovation natin. Hindi na kulang-kulang. Hindi naman siya ganun kalaki kasi hindi naman po ganun kalaki yung room ko. So, hindi naman kailangan na masyadong malaking. So, manipis lang talaga siya. Yan, may mga ganito. Ito. Meron siyang 4 na patungan. Ayan, 3. And 4. Ito na. Nandito din yung kinaka-stand. Uy, sumama sa ito. Yan, pwede ding hagdan. Joke lang. Siyempre, dalawa yung stand. Hindi naman pwedeng isa lang. Then, of course, yung mga screws nandito. Actually, guys, marami kayong pwedeng pagbilhan nito. Pwede kayong bumili sa IKEA or kahit anong mga seller ng mga stand, mga cabinet, mga wardrobe, ganun. But I choose this one kasi ito, trusted na namin yung pinagpunan nito. Trusted na namin yung pinag-orderan nito. Kaya doon ako umorder nito. Okay, so, by the way guys, kung hindi nyo kaya, pwede kayong humingi ng tulong sa kasama nyo sa bahay or kahit kanino na pwedeng tumulong sa inyo. It's just me. Gusto ko kasing matry na ako lang yung gagawa. Wala namang procedure kung ano kailangan unahin. Basta, yung pinakamalaki daw yung nasa baba. So like this one, ito yung nasa pinakababa. Tapos, ayan. Try natin kung kaya ko. Yung ganito kalaking screw guys. Ayan. Ayan. Yan yung ilalagay niya dito sa mga holes na nandito sa labas. Aray ko. Paano? Okay. Gets. Tatapusin ko muna yung dito sa kabilang part guys ha. Yan dyan na lang sa kabilang yung papakita ko sa inyo. So, nailagay ko na itong mga to. Ito yung mga mismong patungan niya. Ayan. Ngayon, ilalagay na natin dito sa taas yung kabilang paa niya. Which is ito. Ayan. So, papatong nyo lang siya ng ganyan and then make sure nyo na nakatapat siya dun sa mga holes. So, ngayon, lalapit ko kayo, papakita ko sa inyo kung paano ginagawa yung isang hole. Ito yung mga screws na kailangan. So, una, is itong maliit na to. Ayan. Ayan siya. Ayan. Diyan nyo ilulusot yung screw. So, itong maliit na yan, kung makikita nyo to, itong maliit na yan, doon nyo ipapasok yan. Then, make sure na nakatapat dito sa butas sa taas yung butas niya. So, ganyan. Pasok nyo lang. Yan. So, nakaganyan lang siya.
And then dito sa taas, meron ditong butas na lalagyan na ng screw. Ito naman yung screw na gagamitin natin. So, ganito siya kahaba. Yan siya. Yan. So, ito yung screw na gagamitin natin. And make sure nyo na papasok siya dun mismo sa butas. Like, yan. Yan. Kung nakaganyan na siya, kailangan nyo nito. Sorry guys, hindi ko lang alam yung mga tawag dito sa mga screw na to. Pero yeah, kailangan nyo nito. Basta yan, kailangan nyo yan. Tapos, i-screw nyo na siya. Higpitan nyo lang para hindi bibigay yung mismong patungan nyo. Yan. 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 So, make sure, mas mahigpit, mas okay. Para hindi talaga siya gagalaw. So, yan. After dito sa part na to, syempre meron din sa kabila. So, ganun din. Same lang yung gagawin nyo. Screw nyo na ulit. Actually, mas mabilis siyang gawin. So, hindi nyo nakikita. Pero yan siya. Mas mabilis siyang gawin kapag may katulong kayo. Pero, pag mag-isa kayo, kaya din naman siya. Yun nga lang, medyo mas matagal. Pasok nyo lang. Yan. Make sure na nakatapat siya. Yung goes with the screw. Yan. Tapos, screw nyo lang. Sakit. Mali pala yung pagkahawak ko. Sorry. Yan. Yung maliit na part, which is itong part na to, yun yung ilalagay nyo dito. Yun yung ipang iikot nyo para hindi masakit. Mali yung ginawa ko kasi ito yung ginamit ko kanina. Pasok na ulit natin to. Tapos, hangin natin to. Tapos, screw nyo lang. Naikot kasi siya eh. Yan. Yan, ano. Ikot. Tapos, of course, yung last na part, dito sa kabila. Ayan, guys. Ayan. So, tapos na natin ngayon yung pinaka-shelf natin. Meron siya 4 stories. Ayan. Color white lang siya. Tapos, ikakabit na ngayon natin itong X na to. Ayan. Kung makikita nyo, ayan. Meron siyang hole dyan sa kabila. Meron din. And of course, dun sa baba, meron din. Doon natin ikakabit yan with screw. So, dito nyo na kailangan ng screwdriver. Kasi, yung screw na gagamitin natin is ganito. Philips ba to? Hindi ako sure. Gagawin mo is itong X na to, dito mo siya yan. Mga ganyan siya dyan. Yan. Tapos suscrew mo lang. Pero syempre dahil mag-isa lang ako, hindi ko siya magagawa ng isang kamay lang. Kaya gagawin ko na muna to, tapos babalikan ko na lang kayo. Para ipakita sa inyo yung pinaka-finished product niya. And of course, we'll give you a short montage of the shelf itself. Okay?
okay na. Naipwesto ko na. Tapos, naglagay lang ako ng ganyan dyan. Ayan. So, na yung room tour. Hindi ko pala napakita sa inyo tong bed. Dumating na din siya 2 weeks ago. Ayan. Dumating na din yung bed natin. Tapos, ito ko na nilagay. Tada! So, ayan na siya. So, kanina pinakitaan ko kayo ng montage ng itsura niya. So, ngayon, papakita ko naman sa inyo kung ano yung mga nilagay ko and ano yung mga itsura niya. Ano mga itsura? Ano yung itsura niya ngayon? Okay? So, yun na yung itsura niya ngayon. And, this is how it looks. Yan. Ito, aayusin ko pa tong part na to. And marami pa tayong aayusin. Hindi pa tapos to. Like what I've said, unti-untiin lang natin. Hindi kailangan na pabigla-biglain. Hindi kailangan na isang bagsakan tapos agad lahat. So, yun na muna ipapakita ko sa inyo. And, I'll just get back to you later for the outro. Okay? Ayusin ko muna yung mga kalat ko dito. A few moments later. So, hello ulit guys. Sorry ngayon lang ako nakabalik. Sobrang dami kong ginawa. May mga tinapos ako na kailangang ipasa. Like yung mga modules namin. And, nag-ayos din ako ng kwarto. Actually, kanina, nung huli kong pinakita yung kwarto, sobrang plain. Tapos, naglagay ako, nakita nyo naglagay ako ng curtain dun sa headboard ng ng kama ko. Head part pala, hindi headboard kasi wala namang headboard. Yung headboard ko mababa lang. Dun sa uluhan ng bed ko, naglagay ako ng curtain. Kaya lang, nung tinignan ko siya, sabi ko parang ang pangit niya tignan. So, tinanggal ko siya and pinalitan ko ulit. So, ngayon, sobrang plain lang niya. Wala masyadong nakalagay. Pero dun sa kabilang side, may mga nilagay ako na photos. So, bibigyan ko lang kayo ng quick view. Ito yung itsura niya. Ayan siya. So, naglagay lang ako ng photos dyan. Actually, hindi pa yan tapos. Tapos, pinalitan lang yan ng white yung bedsheet. Ayan. Tapos, of course, nandito pa din yan. So, yun na muna. Ipapakita ko sa inyo. Soon, gagawa tayo ng room tour. Of course, pag may nag-request or pag merong may gustong gumawa ako ng room tour, why not? Pero, soon na yan. Marami pa kasing babaguhin dito sa kwarto. Marami pang mag-iiba. So, for now, yan na muna yung decorations na nilagay ko. Pero, hindi pa final yan. Katulad nga ng sinabi ko. Marami pa talaga na magbabago. So, yun. Bumalik lang talaga ako to make an outro. Kasi, basta, sobrang dami nangyari. Yun nga guys, thank you so much for watching this video. And if you like this video, don't forget to hit the like button and share this video with your family and friends. And kung hindi ka pa nakasubscribe, please do subscribe to my YouTube channel and click the notification bell button nakatabi ng subscription button para ma-notify ka every time na nag-upload ako dito sa YouTube and for you to be part of our growing family. Thank you so much guys for your love and support. I really appreciate it sa lahat na nag-message, sa lahat ng mga nagko-comment, sa lahat ng nag-subscribe, sa lahat na naniwala. Maraming salamat po. And of course, don't forget to follow me on my social media accounts. That is in the info box below. Thank you so much again guys. Maraming salamat. This has been JC Obille na lagi nagpapaalala sa inyo to always keep safe and always be foggy like me. Thank you so much guys. Till my next video.